ang lahat mo'y isasabi. Sanain banda sa akin, pagkayo'y handog na, puso natin masaya, may bayan lagi. Ang bayan, pinayaran ng Jesus, ang Kalbaryo, pinayaran ni Jesus. Yun. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin ka. Pinakamamala pa rin si Kristo. Narito po tayo ngayon, mga minamahal, sa pakikinig po ng patutuo na ginawa ng Diyos sa ating buhay, mga minamahal. Bago po ang lahat, mga minamahal, malaya pa akong bumabati, higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, ang ating dakilang Diyos na buhay, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat, tanging sa ating dakilang Diyos, ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Ganun din po, doble paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Noble Pastor Wildy Estrada Almeida. Magandang hapon po. Ganun din po sa magandang alaala ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, Assistant Pastor Linas Y. Almeida, sa kanyang pangangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan ng kinabubuhay po natin sa pananampalataya. At ganun din po, magandang hapon po sa kanilang mga anak. Manugang nga po sa lahat nilang sambayanan, mga minamahal, sa lahat nating minamahal na manggagawa, mga minamahal sa kanila, mga mahal sa buhay. Magandang hapon po sa ating mga beloved elders kasama po natin, mga minamahal. Magandang hapon po sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, sa inyong mga mahal sa buhay, kung nasan man sila, nakikinig man sila, mga minamahal nanonood. Magandang hapon po, mga minamahal. Sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal sa Facebook live streaming, sa mga subscriber po ng YouTube channel, mga minamahal, sa mga lupalop ng daigdig, kung kayo po'y tumutunghay sa banal na gawain ito, magandang hapon po, mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan, dapat po natin isagawain lahat ng mga bagay na ito, unto edifying the church. Edify the church, mga minamahal, para po tayo, mga minamahal, magsitimibay, mga minamahal. Inutusan po tayo, mga minamahal, declare the glory of His marvelous works to the heathen, to all among all the nation, among all the people, His sign and wonders and miracles. Mga minamahal, yun po ang sinasabi. Sapagkat ang Diyos ay nagkatawan tao, tayo po na nababagabag lupa, mga karamdamang walang kagalingan, mga minamahal, upang tayo pagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagkatawan tao ang ating pinakamamahal na Panginoon kung tayo may mga problema sa rarinin. Pumarito siya upang tayo bigyan ng kalutasan sa ating mga problema sa mga bansa, mga minamahal na magugulo, mga minamahal. Siya po'y pumarito upang bigyan po tayo ng kapayapaan at mangibabaw po ang kapayapaan at pag-ibig sa mundong ito, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, makinig po kayo, be watch and be prosper. You will be blessed. Your sicknesses be healed. Your heartbreaking problem be solved by our dearest Jesus, mga minamahal. Sinabi niya, mga minamahal, lahat na nagpapagal ng lubha ay lumapit sa akin at kanyang bibigyan ng kapahingaan. Yun po ang pangako lahat daw na may karamdaman. All ye that labor and all heavy laden, the Bible say, come unto me, and I will give you rest. Ito po yung pangako niya, sapagkat ang Diyos natin noon, ngayon, magpakailanman, hindi siya nagbabago, mga minamahal. Kaya hindi katulad po ng pananampalataya ng iba. Ang sabi nila, ang Diyos noon lang nagpapagaling. Hindi po, mga minamahal, ang Diyos hindi nagbabago. Ang langit at ang lupa ay lilipas na dapat. Ang kanyang salita na isang kudlit, hindi lilipas po, mga minamahal. At narito po, mga minamahal, ang aming minamahal na mga kapatid na pinagpala, magpapatuto, mga minamahal, na ang Diyos ay hindi nagbabago. Siya pinagpapagaling ng karamdaman, nagbabago ng buhay, mga minamahal, nagbibigay ng kapayapaan, mga minamahal. Ito po, ang papangkinggan niyo po ang apat na pinagpala, aming minamahal na kapatid na magpapatuto po. Kaya kayo po ay maganda, mga minamahal naming kapatid, upang maluwalhati po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa araw na ito, sa hapong ito, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord po.
Pinag-aanda ko pa, mga minamahal, ang unang magpapatuto po ating beloved brother Mario Fernandez po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved sister Jonelyn Milan. Ang pangatlo po, ang ating beloved brother Romel Moranti. At ang huli magpapatuto po, ang ating beloved sister Jimena Benitez. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Umpisa na po natin mga minamahal ang pagpapatuto. Mga minamahal upang maluwalhati ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po. Amen. Ating beloved Mario Fernandez po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinagmataas na pagpupuri, pagluwalhati, at pagdakilay ay sa ating pong pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise sa the Lord. namin. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Estrada Almeida, at ganoon din po sa di malilimutang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating pong beloved pastoral workers, sa pangasiwa po na ating beloved Udin Preacher at sa kanilang beloved daughter, at sa iyo po lahat kong minamahal kong kapatid, mga magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko na pasalamat ang ating pinakamahal Panginoon Jesus sa hapon na ito upang dakilain sa riwain ng mga himala nangyari sa aking buhay buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ng mga minamahal. Nanoon po minamahal, na yung pong aking mahal na asawa, unang nasib po minamahal, na siya po ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan minamahal. Nanoon po minamahal, palagi po niya akong sinasabihan na sumama ka upang palain, sabi po niya. Subalit sa aking katigasan ng aking puso't isip minamahal, na hindi ko sinusunod yung kanyang payo po minamahal. Hanggang sa kalaunan po minamahal, dahil po sa wala pong tigil ng kanyang panalangin noon minamahal. Taong 2014 po minamahal, dahil po sa aking pagsundo dito sa panagawain, ako'y nag-decide minamahal na sumama na sa kanya upang ako'y makonverte bilang isang Kristiyano po minamahal. Praise the Lord. Dahil po noon po minamahal, akin po siyang nakikita kapag siya nakakadalo minamahal, siya galak na galak minamahal. Praise the Subalit Lord. kapag siya po ay aking inahadlangan minamahal, andyan minamahal na siya po ay nalulungkot minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa kanyang panalangin minamahal, na walang sawang panalangin po minamahal, ako'y naaya niya minamahal upang makonverte bilang isang Kristiyano po minamahal. Hanggang sa kalaunan po minamahal, andyan ang minamahal na kami po kinahabagan po ng ating pinakamahal na Panginoon upang magkaroon po ng sasakyan tricycle minamahal. Akin po siyang hinahatid dito sa ating mga gawain minamahal. Yan minamahal, na noon po minamahal na sa aking buhay minamahal na hindi ko sukat akalain na pangyari minamahal. Taong 2003 po minamahal, nung ako'y sumundo dito sa ating mga gawain, andyan minamahal na ako'y sinundan na 4 na kalalakihang magkakarna po na sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating bal na gawain ng taon niya minamahal. Napaghinto ko po dyan sa ating driver po minamahal, na yung pong isang lalaki minamahal ay nasa aking likuran, na ang sabi po niya ay dito lang pala siya pumunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. Nabasa po yung ating signboard po dyan sa labas minamahal. At nung araw na yon minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, Praise na wala the Lord. pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa bawat oras na araw na aming pag-alis sa aming tahanan, na tayo po ay ginagabayan po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Andyan din minamahal, hallelujah, na taong 2014 din po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain na pangyari minamahal. Sa amin pong barangay po minamahal ay may kasiyahan po minamahal. Buwan po ng Disyembre noon minamahal, andyan minamahal na pagkadinig ko po sa aming tahanan po minamahal ay binato po. Subalit nung ito ay aking inilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na yan minamahal,
kami din po pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Lord. na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan ng gabi na Hallelujah, yun, praise minamahal. the Lord. Kahit napakalaging pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa walang sawang panalangin po sa ating pinakamahal na Panginoon upang dugtungan pa ng aking buhay, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa dalawa kong bilabid sana nagtatrabaho, minamahal. Dahil bagamat sila ay bihira kong makapiling, minamahal, sila din po pinag-iingatan din po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat-lahat po ng mga pagpapala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa pinansyal, physical at higit sa pagpalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tayong sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Praise the Lord. Palakpakan po natin muli na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang kapurihan, kaluwatian sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pangunang panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida sa kanyang mga anak, sa lahat natin minamahal na manggagawa, nagkakaroon po ng katugunan ng ating panalangin. Mapalad po itong ating mahal na kapatid sapagkat ang kanyang mahal na asawa, mga minamahal, nakakilala po sa gawain ito, mga minamahal. Sabi niya po, ang kanyang patutuo, labis na kagalakan po yung nakikita niya sa kanyang mahal na asawa, mga minamahal. Siya po yung nakonverte at sumama po, mga minamahal. At sa kanyang pagsama, mga minamahal, siya po, mga minamahal, ay dumalo na rin po at napatunayan ang kagalakang tunay, mga minamahal, na nagmumula sa ating Diyos ay tunay, mga minamahal, katulad ng kagalakan ng sanlibutan ito, pansamantala lamang. At tapos noon, mga minamahal, nagbabago ang lahat, mga minamahal. Mo't ang kagalakan nagmumula sa ating pinakamamahal pa yun, basta't mainit ka naglilingkod, mga minamahal, hanggang sa kanyang pagbabalik ang kagalakan ng kapayapaan na hindi po mawawala sa atin, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal pa yun, sa mahal nating kapatid, ang pinag-iingatan po, pangako po ng mahal pa yun noon, sa araw-araw, hindi po natin nalalaman na tayo piningatan ng ating pinakamamahal pa yun. Because that is the promise of God, mga minamahal, sa atin, mga minamahal na may takot na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kagalingan ng karamdaman, pagbabago ng buhay, mga minamahal, higit sa lahat. Ang ating mahal na kapatid, tayo pong lahat na narito mainit na naglilingkod, gumaganap ng kanyang kalooban, mga minamahal. Tayo po, mga minamahal, hinanda sa kaligtasan at buhay na wala hanggang sa kalangitan, sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po, mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Junilyn Milan, mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved brother Romel Muranti. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus po Lord. lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang beloved daughter, Sister Divine, sa ating mga beloved elders, sa inyo po mga minamahal na mga kapatiran. Isang mapagpalang hapon na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Amen. Praise Napapasalamat the po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa hapong ito at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking mapasalamatan, malalhati ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Way back 1997, mga minamahal, nakilala ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamagitan po ng ating isang kapatiran na ako po ay nasyera na dito raw po sa gawain ito. Ang Diyos ay nagpapagaling at naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi niya, mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating mahal na Panginoong Hesus, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Praise the Lord. Alam niyo po, minamahal, nung araw ako po ay dati-rati po mga minamahal, marami po akong karamdaman. Talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Ngunit nung ako po ay nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking mga karamdaman, mga minamahal nung araw, ay yung aking sakit sa baga na matagal ko pong tinaglay. Mayroon din po akong sakit na tonsillitis, mga minamahal. Palaging sumasakit ang aking dibdib at likod, gayon din po ang aking ulo. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman, mga minamahal, ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura, na dulot po ng lamig na kapag sinumpong po ito, ako po'y lagi pong nakahiga at ako po'y nanghihina. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay
nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat po ng aking mga karamdaman na yan, na matagal ko pong tinaglayin, nagpahirap po sa akin. Ito po ay gradually na pinagaling po ng ating pinakamamahal Amen. na Panginoong Praise the Lord. Hesus. Hallelujah. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Thank you so much, Sa Lord kagalingan Jesus. din po ng aking mga bilabid na anak, mga minamahal, na noon po ay nagsuffer din po sila sa sakit na asma, mga minamahal. Napakahirap po, mga minamahal, ang sakit na yan, mga minamahal. Dahil minsan, mga minamahal, sa hating gabi, sinusumpong po ang aking mga anak. Ngunit, nung kami po ay maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at manampalataya sa Kanya, mga minamahal, sa unat dalangin po ng ating bilabid pastor, kabalikat po ang manggagawa, yung pong sakit nilang yan, mga minamahal na asma, ay unti-unti rin pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil nung dati-rati po, mga minamahal, ay nandyan din po ako, mga minamahal, na namumuhay sa kalayawan po ng laman. Nandyan, dahil po sa mga problema, mga minamahal, natuto rin po akong uminom, magsugal, tumaya po sa waiting. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, nung ako po ay maglingkod ng may katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking po mga bisyo, yan po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Binago niya po ang aking Praise the buhay. Lord. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at Praise the Lord. hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ay patuloy po kaming kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na patuloy na nakakapaglingkod sa Kanya, nakakadalo po ng 3 times a week sa Kanyang Praise the kahabagan, mga minamahal. Bagamat dumarating, mga minamahal, ang mga minsan ang pagsubok, mga minamahal, ngunit kailan, mga minamahal, ay hindi kami pinapabayaan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. Alam niyo po, minamahal, napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung panahon po, mga minamahal, ng kasagsagan po ng pandemya, mga minamahal, ako po ay nagkaroon din po ng sintomas, mga minamahal, ng trangkaso, mga minamahal. Isang araw, mga minamahal, dumating po na ako po ay unti-unti po nanghihina, nawalan po ako ng panglasa, mga minamahal. At ang pakiramdam ko po sa aking ilong, mga minamahal, ay sumisingaw po yung init, mga minamahal. Nung nag-stayin po ako, mga minamahal, dito sa ating banal na gawain, mga minamahal, ako po'y nagpuri, nanalangin, at nagsisi sa aking mga kasalanan, sa aking mga pagkukulang, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, minamahal, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. Dahil sa tunay, sa pagpupuri at panalangin at sa pagsisisi, mga minamahal, nandyan, mga minamahal, ang kahabagan na ako ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise Hesus. the Lord. Napapasalamat din po Hallelujah. ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at dumating din po, mga minamahal, ang time na minamahal na nagkaroon din po ng lagnat po ang aking mahal na anak na si Jamil, mga minamahal. Nung time po na kami po ay dadalo po sa ating banal na gawain, siya po ay nilalagnat, mga minamahal. At nung after po, mga minamahal, ng gawain, siya po inilihans po ng ating beloved worker, mga minamahal. At sa unang dalangin po ng ating beloved pastor, Amen. Praise the kabalikat po ang mga manggagawa, yung pong kanyang sakit na lagnat, mga minamahal, instant pong pinagaling po ng ating Amen. pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga biyaya at pagpapala na patuloy na pinagkakalob po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa papalang material, pisikal at higit po na papalang spiritual. Ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Praise the Lord. Palapakan po natin na malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto. Mga minamahal, mapalad po tayo, mga minamahal, sapagkat ang ating Diyos. Mga minamahal, lahat po tayo, mahal niya, mga minamahal. Lahat ng ating panalangin ay dinidinig ng ating pinakamamahal na Panginoon. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at kinabagan niyang ating mahal na kapatid, mga minamahal, sa kanyang karamdaman, walang kagalingan, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, kung saan pupunta sa mga albularyo, ngunit sa mahal natin Panginoon, iglap lamang, mga minamahal. Sumampalataya ka lamang sa Kanya, mga minamahal, yung kahilingan mo, yung kahirapan mo, pangako na mahal na Panginoon. Yan po ibibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon sa mga tuwing imposible po sa Kanya. Kaya ang ating mahal na kapatid, tumanggap ng habag at biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po pinagaling sa kanyang sakit sa baga, mga minamahal. At ang kanyang mahal na anak, mga minamahal, may mga asma, mga minamahal. Ito po hindi mapagaling ng doktor, mga minamahal. Sabi ko nga po, wala imposible, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Totally po, pinagkaloob ng mahal na Panginoon, kagalingan po
ng asma ng kanyang mga anak, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, pag dumarating sa atin ng pagsubok, pangako na mahal na Panginoon na hindi tayo pababayaan, iiwanan man, mga minamahal. At ang Diyos po ang gagawa ng kapahamaran niya sapagkat tayo mahina at alam niya pong wala tayong magagawa. Ang kanyang pangako, siya po, mga minamahal, magbibigay ng kalakasan sa atin upang manumbalik yung unang pag-ibig natin. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dumating po yung mga lagnat, mga minamahal, at talaga po ng karamdaman, mga minamahal, papagalingin po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po yung dahilan kung bakit nagkatawan tao po siya, mga minamahal. Upang magpagaling talaga ng mga karamdaman na wala na pong kagalingan. Mga bawat bayan at bawat bansa na magulo, bibigyan niya ng kapayapaan kung maniniwala lang po sila sa kanyang banal na pangalan, sa katuwanan sa pamamagitan po ng ministeryong ito. Ang lahat ng mga tao, mga minanais, magbago pumunta po kayo dito, mga minamahal. Magkaisa po tayo, ipanalangin natin na mawala na po itong pandemic, mga minamahal. At mangyayari po yan, mga minamahal. Kung nakita na mahal na Panginoon ang bayan ay manumbalik, mga minamahal, pangako niya ang bayan na yan, mga minamahal, ay kanyang pagagalingin, mga minamahal, at pagpapalain. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Romel Morante po, mga minamahal. Sundan po siya na ating huling magbabahagi po, mga minamahal, ating sister Jimina Benitez po. God bless po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglulhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus Amen. lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida at meron din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran. Magandang hapon po. Hallelujah sa inyo pong lahat. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Sus. Unang-una po sa pagtawag po sa akin na ako po ay iminulat po sa buong katotohanan na dati po ako na ako po ay may mga gawa na hindi kaaya-aya sa harap ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ngunit mula nung ako po ay tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus, at ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Sus. Thanks so much. Hallelujah, Jesus. Ganoon din po, noon po, nung ako po ay namumroblema po sa aking gagasusin ko po, sa panganak ko ng aking mahal na asawa ko po, lumapit po ako sa mahal na Panginoon, nanalangin, nagpuri, at yung aking problema ko pong iyon ay inayos po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the At Lord. doon ko po nakita ang kapangyarihan at himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Noon din po, doon po sa aking pinagtatrabahoan ko po ay napakahigpit pong umabsent. Sa tuwing overnight lang po ako nakakadalo. Ngunit ako po ay dahil nga po ako po ay napaibig sa mahal na Panginoon. Praise the Lord. Gusto ko pong, hallelujah, gusto kong masunod ang kalooban ng mahal na Panginoong Hesus na dumalo ng 3 beses po Amen. sa Praise gawain the ng Lord. ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sinubukan ko pong makiusap po sa aking mahal na supervisor ko po na kung pwede po ay ilipat na lang po yung aking diop sa Miyerkules o sa Linggo man lang upang makadalo. Ngunit hindi po nila ito pinapansin. Kaya ako naglakas loob na iwan po ang aking trabaho ko po. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil iniwan ko man po ang aking trabaho ko ay hindi rin po ako pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming pang-araw-araw po namin. Amen. Praise the Lord. Papasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa amin, ang aking mga mahal ko po sa buhay. At hallelujah. At sa aming kalakasan po na taglay po namin na nagmumulas po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Yung aking motor ko po na hinuhulugan ko po ay 2 buwan na pong hindi ko po nahuhulugan. Ngunit nanalangin po ako sa mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, tulungan niyo po ako na kung saan po ako makakahanap ng
panghulog ko po sa aking motor ko po. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon dahil ako po ay, hallelujah, pinagkalooban po ng panghulog ko po sa motor. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Praise Panginoon the sa Lord. pagpapala po ngayon. Kaya hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ko lamang po. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganyan po mga minimahal, ating mahal na kapatid na first love po, mga minamahal at tunay po, mga minamahal, ang pinakamahalaga na kanyang pinili, mga minamahal ang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pag ito po ang ginawa natin, mga minamahal, ang pinili po natin ang kalooban ng mahal na Panginoon, mga minamahal, tayo po ipagpapalain, mga minamahal. Katulad po ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, kung di po siya nakakilala, mga minamahal, sa ministeryong ito, magulo po yung kanyang buhay, mga minamahal. Ang sabi niya po, mga minamahal, lahat ng bisyo nasa kanya, magulo ang kanilang tahanan, mga minamahal. Nung pinili niya ang mabuti, nung masiran po siya, mga minamahal, sapagkat siya po naniwala, hindi po na malapin, totoo po yan, nasa banal na kasulatan. Ang mga tupa ng ating pinakamamahal na Panginoon, kung kanyang naririnig ang kanyang tinig, sila po yung nagsisitalima. Kaya mapalad po ang ating mahal na kapatid sa kanyang pagtalima upang magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Yung mga problema niya, nilutas niya mga minamahal at pinagpala ito ating mahal na kapatid sapagkat sa Diyos wala pong imposible. Lahat ng bagay sa aming katitibay kagalak gagawin po ng ating pinakamamahal na Panginoon upang tayo po ay magpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na pong huling magbabahagi ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, ng ating beloved Sister Benitis. Sister Jimena Benitis po. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin muli ang ating pinakamamahal na Panginoon at sundan po sila ng ating minamahal na mga awit, ating beloved youth and single squad po, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Nagpapabot po ako ng dobleng paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda. Patuloy po natin inaalala ang naiwang turo at aral nating beloved Assistant Pastor Lina sa Almeda. Bumabati din po sa buong Almeda family. Nagpapabot din po ng pagbati sa ating pong beloved elders at workers, sa ating pong live webcast viewers. Sa inyo po, mga minamahal na kapatiran, isa po mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa pagkakataon pong ito, nariyan po na muli ko po siya mapasalamatan sa lahat po ng mga ginawa na pong kabutihan sa aming buhay. Amen. Praise the Lord. Thank you so much. Diyan po kami na mahal na bago ko po makilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, may karamdaman po akong asma po noon, mga minamahal, mula sanggol po ako hanggang sa pagtungtong ko po ng high school. Andyan po na dala-dala ko po yung mga minamahal. Andyan po yung hirap po na sa nararamdaman ko, mga minamahal, dahil po andyan na lagi-lagi po akong inaatake po ng aking pong asma. Andyan po, mga minamahal, na marami pong bagay na hindi ko po nagagawa dulot po ng aking pong karamdaman. Andyan po, mga minamahal, na may gamit-gamit po ako, sarili ko pong nebulizer po noon dahil lagi-lagi ko po yung nagagamit, mga minamahal. Andyan po sa kagustuhan po namin po na gumaling, mga minamahal. Andyan po na kung saan-saan po kami pupunta po ng mga espesyalista at mga doktor. Andyan nagpapakonsulta kami. Andyan sa mga nire-reseta po nila, iniinom naman po namin. Ngunit andyan sa susunod, babalik na naman po siya po ulit-ulit, mga minamahal. Hanggang po sa dumating po yung kahabagan ng mahal na Panginoon Jesus sa aming pong buhay. Nakilala po namin siya dito po sa ating pong banal na gawain. Nariyan po kami na mahal na nakapakinig po kami ng banal na salita ng mahal na Panginoon, mga Amen. patotoo. Praise the Lord. Diyan na nagpatuloy po kami sa pagdalaw, mga minamahal. Nagpabautismo din po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa patuloy po namin na pagdalaw, hindi ko po namamalayan ang pong karamdaman. Ito po lubusan pinagaling na ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Jesus. Praise the Lord. So, Thank you so nagdala much, natin beloved Lord Jesus. Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda. Diyan po kami Praise na the mahal Lord. na hindi na po ulit siya umaatake kahit labis ko po Amen. itong pinapasalamatan Praise the sa Lord. ating Thank you pong so much, pinakamamahal Lord na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandiyan po na kahapon po, andyan nagpunta po ako sa school po namin.
nagbabaka sakali lang po ako na kung papapasukin po ako, kung papayagan po ako mag-enroll dahil po minamahal after po ng last semester po namin dyan na nag-aalala na po ako sa magiging susunod po na taon ko po sa eskwelahan dahil po andyan nga po na nagre-require na po sila ng vaccination card sa guard po ng school namin. Andyan po na nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus kung along kalooban na mahal na Panginoon na gabayan, panubayan niya po ako na makatapos sa pag-aaral. Andyan po Amen. na Praise the sinubukan Lord. ko po kahapon na pumunta po sa eskwelahan po namin. Andyan, grabe po prayer ko po sa mahal na Panginoon na makapasok pa rin po ako. Andyan po nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil doon pa lamang po sa guard, talagang pinapasok na niya po ako, talagang hindi niya po ako hinanapan ng vaccination card. Diyan siya Praise nakita the po yung Lord. bag ko Tayo so hanggang po much, sa Lord Jesus. pagpunta po ng department po namin, talagang andyan na parang sobrang smooth. Sabi ko, mahal na po yun, alam kong kasama kita. Kaya ito po Amen. po rin, Praise the nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating mahal na Panginoon sa araw-araw po na pagpo-provide niya po ng aming pong mga pangangailangan sa araw-araw, sa pag-iingat niya po sa akin at sa aking pong buong pamilya. Nagpupuri, nagpapasalamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil bagamat po hindi po karapat-dapat sa patuloy lamang nakahabagan ng ating pinakamamahal na Amen. Praise the Panginoon Lord. Jesus, patuloy ginagawang karapat-dapat na magamit sa kanyang banal na ubasan bilang Amen. isang mga awit. Kaya't hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po Amen. lang. Praise the Lord. God bless. Mahal na kapatid sa pinagpalang buhay na patutuo. Palakpakan po natin na ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po mga minamahal. Alam niyo po itong ating mahal na kapatid, lahat na po yata ng reliyon, lahat na po yata ng born again, pinuntahan nila mga minamahal dahil po sa karamdaman ng kanyang ina, sa kanyang mga anak na wala pong kagalingan, mga minamahal. Tama po yun, mga minamahal. Hanapin po natin mga minamahal sapagkat sinabi po ng banal na kasulatan, hanapin natin katotohanan at katotohanan ang magpapalaya po sa atin. At nasumpungan nila mga minamahal, batid na mahal na Panginoon ang puso natin kung hinahanap natin siya mga minamahal. At yun po ang talagang pag-ibig na mahal na Panginoon sa mahanap po sa Kanya mga minamahal. At yun po nasumpungan nila ayon sa kalooban ng mahal na Panginoon. Ngayon po mga minamahal, yung kanilang mga karamdaman, pinagaling po sila ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po sa mga viewers po, mga minamahal, tatlo po ang pagpapagaling ng dakilang Diyos na buhay ayon sa inyong pananampalataya, mga minamahal. Kung 100% ang pananampalataya mo, mayroon pong instant na kagalingan, mga minamahal. Mayroon din po mga minamahal, unti-unting lumalago ang iyong pananampalataya. Kung marami kang karamdaman, makikita mo yung unti-unting paglago ng pananampalataya mo, hindi galing sa iyo yan. Yung pananampalatayang yang mga minamahal, dahil sa pagpapatuloy mo, mga minamahal, pinapalago ng mahal na Panginoon lahat ng mga problema mo, mga karamdaman na yan, ay lubos na pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maroon naman karamdaman po sa amin, mga minamahal, dumarating po yung pagsubok, mga minamahal, katulad po ni Job, mga minamahal. Kaya tayo po naglilingkod sa mahal na Panginoon, dumarating po yung pagsubok sa atin, pasalamatan po natin sapagkat hindi naman tayo pababayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya panlubos ng pinagpalang ating mahal na kapatid, sila ang bunang sambayan naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon upang magmana ng kaligtas at buhay na walang hanggan. Tayo pong lahat mga minamahal. Kaya mapalad po kayo mga minamahal sa mga viewers po, patuloy lamang po kayo mga minamahal na obserba, maniwala kayo, makinig kayo, mga minamahal, sumampalataya kayo mga minamahal at yung kagalingan ng karamdaman, walang kagalingan, gagaling po ang inyong karamdaman mga minamahal, yung mga problema ninyo, lulutasin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang magulong buhay natin, mga minamahal, talaga pong bibigyan niya ng kapayapaan mga minamahal. At tayo po mga minamahal, magiging Filipino citizen, abiding po tayo mga minamahal. Kaya dito po kung ang lahat ng mga Pilipino dito, mga minamahal, mapunta po sa gawain na ito, naniniwala po ako, tayo, mga minamahal, sapagkat tayo po mismo nagpapatuto na tayo po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya mawawala ng problema po dito sa ating bayan, mga minamahal. Kaya po, tayo po mga minamahal, ay ang ating pinakamamahal na Panginoon talaga pong yan po ang dakilang layunin niya upang lahat na makinig, mga minasumampalataya, tayo po ang gagamitin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Na tumayo po tayo mga minamahal habang papunta po rito ang ating mga minamahal na mga awit, ating mga beloved choir, mga minamahal. Mawit po tayo mga minamahal.
Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Purihin siya at purihin siya. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. And now, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the Beloved Combined Youth and Singles Choir. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin muli ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po. Oh
Tayo po'y panandaliang dumalangin mga minamahal. Patuloy nating anyayahan ang napakatamis at banal na presensya ng ating pinakamamalang Panginoon. Dumaloy sa ating kalagitnaan. Puspusin tayo dito sapagkat itong ating kalakasan. Let us all pray. Dakilag Diyos sa mga banal. Makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo ang pinakamamalang Panginoon. Hallelujah. Narito po kami. Walang nalilingit sa iyo. Hayagang lahat ng mga bagay maging kaibuturan na aming mga pusong ito. Yan saan man kami nagkulang, nagkasala, aming nabigat ang iyong Santong Espiritu. Forgive us, Lord. Patawarin mo po kami. Huwag mo namang ipagkait ang iyong masagana at yung Santong Espiritu mula Panginoon. Hallelujah. At sa pagalan ng panalangin ng aming minamahal na mga magulang sa iyo, aming beloved Evangelist Will Estrada Almeda, hiningi po namin ang lahat ng ito sa pangalan ng Jesus, sa pangalan ng Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Papuri pagsamba. Ibibigay ko sa iyo itong puso ko. Ang buhay ko'y para sa'yo. Ngayon at kailanman ialay ko sa iyo. Papunit pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. Pag-inawa, ibibigay ko sa iyo itong puso ko. Ang buhay ko'y para sa'yo. Ngayon at kailanman ialay ko sa iyo. Papunit pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. Tanggapin mo. Awitin kita. Papunit pagsamba, ialay sa'yo. Ibibigay ko sa iyo itong puso ko. Ang buhay ko'y para sa'yo. Ngayon at kailanman ialay ko sa iyo. Papunit pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. Pag-inawa, hallelujah. Ibibigay ko sa iyo itong puso ko. Ang buhay ko'y para sa'yo. Ngayon at kailanman ialay ko sa iyo. Papunit pagsamba, kumilos ka sa buhay ko. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin napakabait at pinakamamahal ang Panginoon. Hallelujah. Samantalahin po natin ang pagkakataon. Habang patuloy na kumikilos ang banal na presensya ng mga Panginoon. Patuloy natin handugan ng mga papuring awit. Masalamat. Papunit pagsamba, ialay sa'yo. Ibibigay ko sa iyo itong puso ko.
Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin natin napakabait at pinakamamalapan ni Yesu Kristo. God bless you, beloved finest choir. Walang sapat na kataga natin mabanggit, mga minamahal. Men, talagang napakabait. Walang kasing buti ang ating mga pinakamamahal na Panginoon na tayo po, mga minamahal ko, ibiyayaan pa minsanan pa ng kanyang napakatamis at banal na presensya, mga minamahal ko. Talagang hindi po talaga sa dami ng mga mananampalatayang narito. Amen? Kapag mga minamahal, talagang pure ang ating pong mga puso. Talagang dinidesire po natin, mga minamahal ko, hallelujah, ang kapuspusan ng kanyang santong Espiritu. Hindi magkakait ang mga Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tayo po'y darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang exhortation for giving. Ngunit bagong lahat, mga minamahal ko, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, inauko lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Kristo. Muli nating iparinig sa mga Panginoon yung ating pong masigabong palakpak. At lahat muna ay magsabi ng Praise the Lord! At ang dobleng paggalang na may pagmamahal ay pong pinapabot sa tao ng Diyos, sa man of God, sa huling propeta ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan. Nariyan ang ating pong beloved Mama Dear na ating pong patuloy na inaalala. Ang kanyang pagtuturo sa atin, mga minamahal ko, ay hindi po nawalan ng kabuluhan. Amen? Pagkos pinakinabangan po natin ang gusto sa ating pong mga spiritual na buhay. At nariyan ang kanilang mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeida children, na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mga magulang sa mga Panginoon para patuloy ang pamamalakayan ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. At sa kanila po mga itinalagang mga manggagawa sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, ating beloved Sister Vine, sa lahat ng kanilang co-pastoral workers, blessed afternoon. Ito pong ipinapabot sa ating mga beloved elders na kasama po natin at sa inyo po aking po may iniibig na mga kapatid sa mga Panginoon. At of course, sa ating po mga live webcast viewers na patuloy na umaantabay sa ating pong Facebook live streaming at maging sa ating YouTube channel. Sariwa pa sa ating pong mga isip, mga minamahal ko, yung isa sa mga talatang ating pong binasa nung nakaraang Sunday. Amen? Dito sa aklat ng Lucas, kabanatang 14, ang talatay 33. Medyo atin pang mga minamahal ko lawakan at laliman, mga minamahal ko ang sinasabi ng talatang ito sapagkat talagang medyo ginahol tayo ng oras nung nakaraang Sunday at kinakailangan po natin talagang matarok ng husto ang ninanais sa pabatid ng talatang ito. Sinabi rito, mga minamahal ko, kaya nga sino man sa inyo na hindi tumanggi sa lahat niyang tinatangkilik ay di maaaring maging alagad ko. So likewise, whosoever he be of you that forsaketh not all that he hath, he cannot be my disciple. So, napakaliwanag, mga minamahal ko, hallelujah, nang naistumbukin ng talatang ito, mga minamahal ko. It's all about sacrificial giving. Amen? Amen? Ano ba ang sacrificial giving sa pagkakaintindi po natin? Pagbibigay na may sakripisyo. So, yun ang mga minamahal ko talagang atin pong mga minamahal ko base sa ating pagkaunawa. Amen? Simpleng pagkaunawa, pero may mga minamahal ko, paano nga ba ang pagsasakripisyo? Ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, all that you have, lahat ng iyong tinatangkilik, kapag hiningi ba ito ng mga Panginoon, ay kaya mong ibigay? Yun po yun, mga minamahal. Napakahalagang katanungan, mga minamahal ko, kasi nga, ito nga ang hinihingi ng mga Panginoon bilang isa sa mga requirements ng pagiging tunay na alagad ng mga dakilang Diyos, mga minamahal ko. Ito'y, mga minamahal ko, hamon na kanya pong binato doon sa binatang mayaman. Remember that young rich man, mga minamahal ko, na ang sabi nga ng mga Panginoon, dahil napagtanto niya, mga minamahal ko, na meron siyang isang parte ng kanyang buhay na hindi niya kayang isurrender.
yung kanyang material, possession. Di po ba mga minamahal ko, aklat ng Mateo, kabanatang 19, ang talatay 21 hanggang 22. Sinabi nga, mga minamahal ko ng talatang ito, sinabi sa kanya ni Jesus, kung ibig mong maging sakdal, humayo ka. Ipagbili mo ang tinatangkilik mo at ibigay mo sa mga dukha at magkakaroon ka ng kayamanan sa langit. At pagkatapos ay sumunod ka sa akin. Amen. Mga minamahal ko, talatang 22, mga minamahal ko, hallelujah, ng Mateo, mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi rito, datapwat nang marinig ng binata ang ganitong pananalita ay yumaan siyang namamanglaw sapagkat siya isang may maraming pag-aari. So makatuwid mga minamahal ko, alam na po natin yung buod mga minamahal ko yung tagpong yan. Hindi niya kinayang ibigay yung hinihingi ng mga Panginoon na ipagbili ang lahat ng kanyang tinatangkilik at ibigay lahat sa dukha. Amen? So mga minamahal ko, hallelujah, umuwing namamanglaw yung binatang mayaman sapagkat medyo hindi niya kinaya sa makatuwid, mga minamahal ko. So, mga minamahal, sacrificial giving is an all-out giving. Lahat. Kung hihingi ng mga Panginoon. Amen? Pero hindi naman eh. Hindi po hinihingi ng mahal na Panginoon ng lahat sa atin. Di ba? Akala natin, imposible yan, Brother Noel, na kaya mong ibigay ang lahat ng nasa iyo. Mga minamahal ko, sa banal na kasulatan, mga minamahal ko, meron. Kapag halimbawa, mga minamahal ko, ehemplo ang ating pong hihingin at mga minahanapin, meron. Amen? Maalala po natin yung babaeng balo na habang pinagmamasdan ng mga Panginoon ang lahat ng mga naguhulog doon sa kabangyaman. Napukaw sa atensyon ng mga Panginoon yung ginawa niyang pagbibigay. Amen? Ilalang sabi nga mga minamahal ko, bagamat nagbigay lamang siya ng 2 lepta, 2 sentimo. Pero ano po mga minamahal ko ang kanyang ibinigay? Yun po ba ay sobra-sobra lamang sa kanyang mga minamahal ko, hallelujah, kabuhayan? Tira-tira lamang ba? O buong kanyang ikabubuhay? Kasabagat mga minamahal ko, literally, she emptied her pocket. Imagine mga minamahal ko, kaya ba natin na kung ano yung laman ng ating mga pitaka ngayon, mga minamahal ko, ay limasin natin at ibigay sa mahal na Panginoon? Kagaya ng ginawa ng babaeng balong ito. 2 lepta, maliit na halaga, pero yun nga, yun ang kanyang buong ikinabubuhay. Wala na po siya sa bahay. Baka akala natin, hindi kasi Brother Noel, marami pa siyang ipon sa bahay. Wala na nga po eh. Buong ikabubuhay ng babaeng balo. Lahat ng nakaunawa magsabi ng praise the Lord. So, napukaw nga, napabilib. Mga minamahal ko ng babaeng balong ito ang mahal na Panginoon. Kaya nga, sinabi niya, pinulong niya ang kanyang mga alagad. Wala akong nakita ni isa sa mga mayayamang naguhulog dito sa kabangyaman na talagang nagbigay ng sacrificial giving. Sapagkat itong babaeng balong ito, hindi mawawaglit sa history. Ang sabi ng mahal na Panginoon, ipinapatuto niya mismo sa mga alagad. Ano pa? Sacrificial giving is also giving beyond our means. Sino po ang kinakitaan, mga minamahal ko, ng giving beyond their means na iglesia? Ang iglesia ng sino? 2 Corinthians, Macedonia. Di ba ang sabi mga minamahal ko, 2 Korinto, kabanatang 8, ang talatay 2 at 3, mga minamahal ko, sinabi rito, kung paanong sa maraming pagsubok, sa kapigatian, ang kasaganaan ng kanilang katuwaan ay sumagana sa kayamanan ng kanilang kagandahang loob. Hindi po mayayamang tao ang mga iglesia, ang mga brethren ng Macedonia.
Mahirap po sila. Pero ang sabi nga mga minamahal ko, napabilib din nila si Apostol Pablo. Dahil higit pa sa kanilang kaya, beyond their means. Alam niyo po yun mga minamahal? Di ba? Beyond your means. Talagang sacrificial giving yan Kinaya mo yung mga minamahal ko, wala ka naman, mga minamahal ko, pero talagang naghanap ka, nagsikap ka, mga minamahal ko. Mahal na Panginoon, gustong gusto kong makabahagi, kaya gagawin ko ang lahat ng kaparaanan para maging bahagi ako, magkaroon ako ng ambag. Palakpakan po natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At ang sabi mga minamahal ko, hallelujah, ng talatang 3, ang sabi rito, ito nga, sapagkat ayon sa kanilang kaya ay nagpapatutuo ako. Si Apostol Pablo po ang nagsasalita nito. Sapagkat ayon sa kanilang kaya ay nagpapatutuo ako at higit pa sa kanilang kaya ay nagsiabuloy sila sa sariling kalooban. Ano pa ang ibig sabihin ng sacrificial giving? Di ba? Sabi natin, radikal na pagbibigay kagaya ng babaeng balo. All out. Wala siyang itinira. Lahat ng nasa kanyang wallet, lahat ng meron siya, buong ikabubuhay niya, ibinigay niya. Giving beyond their means, Iglesia ng Macedonia. Ano pa, mga minamahal ko? It's a kind of giving that will hurt your finances. Sino ang mga nagsabi ng, I will not offer anything that, Anong kasunod doon? That costs me nothing. Amen? Oo nga. Nagbigay ako ng 5,000, malaking halaga. Pero ang natira pa sa iyo ay 500,000. What's 5,000 o 500,000? Did it hurt you? Nasaktan ka ba? O kinurutan mo lamang yung 500,000? Masakit ang salita ng malapay na, pero ito ang katotohanan. Amen? Malaki ang 5,000 kung sa malaki. Pero ang natira pa sa iyo, mga minamahal ko, ay 500,000, 500. So, how many percent yung 5,000 doon sa 500? Yung mga mathematician dito. 1%? Or 0.5%? So talagang, nasaktan ka ba doon sa 5,000? Gayong meron kang 500,000? Nasaktan ka o hindi? Sagutin niyo ako mga minamahal. Nasaktan ka doon sa 5,000, sa 500,000 na meron ka? O hindi? Kasapagkat ito ang katotohanan, barya-barya lang. Mas nalugod pa ang Malapanginoon doon sa 2 lepta sapagkat tinignan ng Malapanginoon, wala na palang natira. Alam ng Malapanginoon, wala na siyang ikabubuhay, wala na siyang dadatnan doon sa kanilang bahay. Yun ang talagang sacrificial giving na matatawag. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga ang sabi ng 2 Samuel chapter 24 verse 24, sinabi ng hari kay Arauna, alam na po natin yung tagpong ito. Bilang lingkod, si Arauna, dumating ang hari, kunin mo, hari, o mahal kong hari, ang lahat ng nais mo. At kasi magtatayo ng dambana si Haring David. Amen? Mag-aalay siya. Kunin mo ang lahat, lahat ng, ang sabi rito mga minamahal ko, yung giikan. Amen? Kunin mo mga makikita mong matatabang baka dyan at ihandog mo bilang burnt offering sa mahal na Panginoon. Libre na lahat yan. Kunin mo na ang makapagbibigay lugod sa mahal na Panginoon o hari kong mahal. Pero ang sabi ni Haring David sa kanya, no, hindi ko kukunin ng libre. Hindi ako mag-aalay sa mahal na Panginoon nang hindi ako masasaktan. Amen? So mga minamahal ko, medyo talagang tumatagos ang mga pananalitang ito ng mahal na Panginoon. Pero ito ang katotohanan. Amen? Nakita naman natin mga hindi pala basta-basta ang pagiging disipulo ng Diyos. Kung hindi natin kayang ibigay
ang anumang ating tinatangkilik kapag hinihingi naman ng Panginoon. At ang sabi ko nga, hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay hinihingi naman ng Panginoon yung sacrificial. Kapag meron lang tayong mga programa at proyekto na talagang humihingi ng talagang malakihang funding, katulad ng krusada, na i-explain mamaya, mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi ni Haring David, sinabi ng hari kay Arauna, huwag kundi katotohanan bibilin ko sa iyo ng halaga. Hindi ako maghahandog ng mga handog na susunugin sa Panginoon kong Diyos na hindi nagkahalaga sa akin ng anuman. Sa gayoy, binili ni David ang giikan at ang mga baka na 50 siklong pilak. How much is, mga minamahal ko, hallelujah? 50 shekels of silver. So malaking halaga. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Maaring mga tuwiran, mga minamahal kong mga ilan, Brother Noel, hindi pa tayo lumalagpas sa pandemic, ang taas-taas ng gasolina, ang hirap ng buhay. Pero kung nangatwiran sana ang mga iglesia ng Macedonia, pwede tayo mga tuwiran din ng ganyang katwiran. Pero ang sabi nga ng mga iglesia ng Macedonia, walang problema. Amen? Gaano man kami kahirap, gagawa kami ng kaparaanan, giving beyond their means, para magkaroon kami ng parte sa isang talagang noble, mga minamahal ko, na purpose. Isang dakilang hangarin, dakilang layunin na makapagwagi, mga minamahal ko, kalap ng mga kaluluwa. Amen? Soul winning. Noble purpose. Wala nang pinakamahalaga na talagang pagbubuhusan po natin, mga minamahal ko, ng resources, kundi ang mga kaluluwa. Just like our beloved parents in the Lord, our beloved evangelist Will Estrada Almeda, he's willing to buy one soul for 1,000,000 pesos. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Puri natin dakilang Diyos, mga alam na po natin, mga minamahal. Amen? Ikaput handog, mga minamahal ko. Last, yung ating pong mga love offerings na talagang dinaragdagan po natin, mga minamahal ko, hallelujah. At kung kinakailangan ng sacrificial offering, amen? Ibibigay natin. Amen? Ay talagang mga minamahal ko, nakakabilib last Sunday. Talagang ang dami pong so many responded, mga minamahal ko, doon sa pakiusap, panawagan. Hindi ng brother ng ating beloved ordained preacher, kundi ng mahal na Panginoon mismo. Amen? Nakakataba ng puso, mga minamahal ko. Dapat, mga minamahal ko, hallelujah, lahat, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang magkaroon ng kagandahang loob. Sumaga ng kagandahang loob sa grace of giving, na katulad ng mga Macedonian people, Macedonian brethren. Kaya mga minamahal ko, atin na pong ihanda, mga minamahal ko, ang ating pong mga ipagkakaloob sa 1,200 ng 20%, sa natitirang 800, mga minamahal ko, alam na po natin, mga minamahal ko, gusto natin ng mas marami pang pagpapala. Dagdagan natin yung ating pong mga offerings, love offerings. Amen? 10,000, 2,000, 50,000, mga minamahal ko, hallelujah, 10,000, 100,000, 20,000, 20% pa lamang yan, mga minamahal ko, hallelujah. Marami tayong mga kapatid na sobrang pinagpala. Pagka nakukwento ng aking mga kapatid ni Sister Shirley, yung mga umaattend, mga minamahal ko doon sa dako ng Kabanatuan, grabe, Brother Noel, ang sabi, ang dami ng pinagpala. Grabe ang mga SUVs doon, mga pinagpala ang mga kapatiran, ang gagana ng kanilang mga sasakyan. Amen? Amen? Ay grabe, mga minamahal ko, hallelujah, sapagkat talagang sumagana ang kanilang kagandahang loob sa pagbibigay. Kaya't mga minamahal ko, hallelujah, tularan natin, mga minamahal ko, yung mga esemplong aking binanggit sa Biblia. Amen? Kapag ka sacrificial giving, mga minamahal ko, hiningi naman ng Panginoon, ang dami. Amen? Yung mga binanggit ko, mga minamahal ko, yung babaeng balo, yung Macedonian brethren, mga minamahal ko, si Haring David. Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, yung mga minamahal ko, hallelujah, yung mga iba pa, mga minamahal ko na talagang naghandog sa malang Panginoon, na talagang mga minamahal ko, hallelujah, buong puso
purihin ating mga pinakamamalapin. Narito po ang ating pong beloved Brother Romy Benitez para ipanalangin yung ating pong pagkakalaob, magagawin pagkakalaob, kung ito po'y masaganang basbasan ng ating mapagbiyayang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless po. Tayo pong ating magkaisang manalangin. Opo, dakilang Diyos, ang naming banal na mapagpala Diyos na magkakapangyarihan sa lahat at sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, aming Diyos na siyang pinagmulan lahat ng mga bagay, pinagmulan lahat ng biyaya at pagpapala. Salamat po o Diyos, narito kami o Panginoong Hesus sa iyong banal na harapan na iyong lubos na pinagpala, Panginoong Hesus. Salamat sa iyong salita na patuloy mong ipinapaunawa sa bawat isa sa amin at sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida, basbasan at pagpalain ang aming mga ipagkakaloob maging sa iyong mga anak na matatapat sa pagbibigay o Diyos, pagpalain mo sa kanila, ibalik mo sa kanila ito ng makalibong beses, pagpalain ang lahat ng kanilang mga trabaho, lahat ng pinagkakakitaan o Diyos, ibalik mo sa kanila ito ng siksik, liglig at umaapaw na pagpapala at sa mga hindi pa nakaunawa ang pagbibigay ng ikaput handog, aming dalangin na ito'y ipaunawa sa kanila ng pagbibigay ng ikaput handog, ito'y banal sa iyong harapan at higit sa lahat, ito ay susi ng masaganang pagpapala at sa aming mga kapatid na nais magbigay, ngunit wala pong may pagkaloob sapagkat sila po ay nasa gitna ng pagsubok. Aming dalangin o Diyos na ayon sa iyong kagandang loob at mapagpalang kamay, pagpalain mo sa sila o Diyos upang matupad din sa kanilang buhay ang iyong ipinangako na masaganang pagpapala. At sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghelista Pastor Will Estrada Almeida, pagpalain mo kaming lahat. Ito po ang aming sama-samang panalangin. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Ang Panginoon, magbalik ng makamilyong beses. Patuloy po natin katapatan sa bahaging ito. At sa mga sumandaling ito, tayo pidarako na sa pinakamalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Kaya bilang pagbibigay galang, salita ng mga Panginoon, hinihiling ko po ng lahat ay daglian ng tumayo. Amen. At narito po, ating pong pinagpaalang mga aral, ating pong beloved elder, beloved Brother Deo Rodriguez. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Tayo po'y manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon.
Magtaas po tayo ng ating mga kamay, mga mahal. O mapagpala po namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Sa inyo po pinakamakapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon Jesus. So, nandalangin namin, beloved Pastor Weldes Estrada Almeda, hallelujah. Kami po yung nagpapasalamat, O Diyos, hallelujah, sa tagumpay ng magapong gawain, mahal na Panginoon. Hallelujah, sa pagpapala, simula sa pag-MC, mahal na Panginoon, hallelujah, simula sa pag-awitan ng mga joyful at mga solemn song, hallelujah. Sa pagkilos po sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon, maraming salamat, O Diyos. Hallelujah. Ganun din, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa patutuo ng iyong mga anak na tunay na pinagpala, na siyang nagsilbing kalakasan sa aming pananampalataya, O Diyos. Hallelujah. At ganun din sa katapatan ng iyong anak sa pagbibigay ng kasampung bahagi tandog. Sa iyong patuloy na pagbuhos ng pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, mahal na Panginoon. Maraming salamat, O Diyos. At mahal na Panginoon, kayo dadako, mahal na Panginoon, sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Ngunit bago po ang lahat, O Diyos, kami po humingi ng kapatawaran, mahal na Panginoon, sa mga kami nasumpuan sa mga kainaan, sa iyong managawa na isip, na banggit hindi mo kinalugdan, O Diyos. Patawarin niyo po kami, mahal na Panginoon, lalo na po ang iyong paglingkod, mahal na Panginoon, hallelujah. Patawad, mahal na Panginoon, hallelujah. Kahabagan mo ang iyong lingkod, mahal na Panginoon. Sa iyong mga salita, ikaw maglagay sa aking mabibig na aking sasambitin sa iyong mga anak, mahal na Panginoon. At patuloy mo kaming kahabagan, mahal na Panginoon. At sa unang dalangin namin, beloved Pastor Weldes Estrada Almeda, amin sinasaway lahat ng uri ng hadlang, lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Una tigit sa lahat, ako po'y bumabati at ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At sa kapaintulutan po ng ating beloved ordained preacher, ako po'y bumabati ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Weldes Estrada Almeda, sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, at ganoon din sa kanilang mga anak, sa buong pamilya ng ating beloved Honorable Pastor, at ganoon din ako po'y bumabati din po sa ating beloved mga manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, ganoon din sa kanilang mahal anak, Sister Bynes Nier, sa ating beloved elders na kapiling po natin ngayon, at sa inyo manamahal na kapatiran, sa ating mga Facebook followers, mga YouTube subscribers, hallelujah. Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tunay po manamahal, tayo po pinagpala ng pinakamamahal na Panginoon dahil binigyan muli tayo ng medyo malamig na panahon, hallelujah. Kagaya kanina manamahal, talagang grabe po ang init. Hallelujah. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil binigyan tayo ng medyo malamig-lamig ngayong klima. Amen. Praise the Lord. At tayo po'y mag-aaral manamahal ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ating pamagatan ng ating pag-aaralan na ang dakilang utos na may pangako. Amen. Praise the Lord. Tunay po manamahal na ang utos na ito talagang isa sa mga utos ng Diyos na may pangako. Hallelujah. Na talagang sumasalamin sa buhay natin na mahal sa araw-araw. Hallelujah. Na nagiging kinikilos natin sa araw-araw ng ating mga buhay. Ngunit minsan dumarating yung punto na medyo nakakaligtaan natin yung mga bagay na utos pala ng Diyos na nandun naman na mahal na talagang minsan akala natin parang normal lang manamahal. Ngunit ito'y isang mabigat manamahal na hindi natin napapansin manamahal. Ating pong basahin manamahal dito po sa aklat po ng Exodo. Ang kapitulo po ay 20, ang talata po ay 12. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng mga Exodo, versikulo 20, kabanatang 12. Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina upang ang iyong mga araw ay tumagal sa ibabaw ng lupa na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Hesus.
Amen, praise the Lord. Palapakapan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi po, minamahal, hallelujah, igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina upang ang iyong mga araw ay tumagal sa ibabaw ng lupa na ibibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Hallelujah. Tunay minamahal na talagang sa araw-araw ng ating mga buhay, minsan hindi na ito nabibigyan gaano ng pansin. Para bang normal na lang na minsan sa ating mga magulang minamahal na parang kapatid na lang, parang barkada na lang. Hallelujah. Na minsan nakakaligtaan natin manamahal na yung ganitong utos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Minsan talagang dumarating pa nga sa punto na talagang napakahirap bilang sa katayuan din ng magulang na mahal na magturo sa mga mahal na anak na talagang lalo na po sa panahon ngayon na mahal. Nandito tayo sa kapanahonan ng mga gadgets, mga mahal. Talagang napakahirap. Lalo na kapag ang ating mga mahal na anak ay talagang busy sa mga gadgets, manamahal, gusto natin silang turuan, manamahal, na anumang mga gawaing bahay o kung anumang mga nais natin maituro sa kanila, ito ay isang medyo sumasagabal, manamahal. Amen? Amen, praise the Lord. Palapakapan natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay talaga, manamahal, na talagang sa araw-araw na natin mabuhay talaga, minsan talaga napakahirap na mahal. Dahil ito talaga ang minsan na isa ito sa mga umaagaw sa atensyon ng pagtuturo ng magulang. Nandun man mahal na talagang hindi naman po lahat, ngunit ito'y marami man mahal, marami. Na talagang minsan yung mga kabataan na lamang ay natututo na lamang doon sa social media na kanilang napapanood sa araw-araw. Hindi na napapansin yung mga turo ng magulang. Hallelujah. Nandoon man mahal talagang, di kagaya ng mga unang panahon, man mahal talagang nandoon man mahal yung paggalang sa magulang, nandoon yung pagmamano. Talagang pagsabi ng po at opo. Ngayon man mahal, minsan naririnig ko sa mga anak man mahal, tatawagin yung magulang, kumain ka na, aalokin yung magulang o tatanungin yung magulang, kumain ka na, kain ka na, wala nang po na naririnig man mahal. Ngunit kung ating papansinin man mahal, mabigat pa nga dito, may namahal doon sa sabi ni Moses, manamahal, talagang matindi pa nga dahil talagang siya raw ay narapat napatayin, manamahal, dahil sa pag hindi raw marunong gumalang sa magulang. Hallelujah. Talagang grabe, manamahal. Talagang minsan dumarating sa mga punto, manamahal, na talagang ang ating mga anak, manamahal, talagang yung bang parang nagkakaroon na ayaw na makinig sa ating mga sinasabi, ayaw na makinig sa mga turo at aral. Hallelujah. Na tunay man minsan talagang ang ating mga anak ay minsan napapahamak. Huwag sana maalis sa ating mga minamahal na anak, minamahal na ating sinasabihan na tayo rin naman ay mga anak din, na dati rin may sumunod din sa magulang. At tunay naman mahal na talagang napakahirap hanggang sa dumating na lamang yung mga punto manamahal na talagang sa pagsuway sa utos ng magulang. Hallelujah. Nandun man mahal talagang sa hindi pagsunod. Kaya sabi nga ng banal na kasulatan, mainam daw ang sumunod. Hallelujah. Makinig sa turo at salita, manamahal. Ating pong basahin dito, manamahal, sa aklat po ng Kawikaan. Amen, praise the Lord. Kapitulo 8, versikulo 11. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng mga Kawikaan, versikulo 8, kabanatay 11. Sapagkat ang karunungan ay maigi kaysa mga rubi. Ang lahat ng mga bagay na mananasa ay hindi may tutulad sa kanya. Amen. Amen, praise the Lord. Palapakaman natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang ang matututunan daw ay higit pa sa mga kayamanan. Sabi nga minamahal, huwag na magalit ang mga bata minamahal sa nandun sa pagdidisiplina ng magulang. Hallelujah. Dahil sabi nga ng banal na kasulatan, turuan daw ang bata hanggat siya'y bata minamahal na mga dapat niya matutunan at sa kanyang pagtanda para ito'y hindi niya kaligtaan minamahal. Hallelujah. Talagang nandun ang grabing pagtuturo, manamahal, na dapat talagang mas higit pa raw. At sabi pa nga ng kasabihan, hindi daw kawawa ang batang madalas na uutusan.
sa gawaing bahay, ang kawawa daw ay yung lumaki nang walang alam sa buhay. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na mahal, talagang napakahirap na mahal. Lalo naman mahal yung hindi makinig sa turo ng ating mga magulang na mahal. Nandun na lamang yung pagdating ng panahon na sinasabi sa ating mga sarili, sana nakinig na lang ako sa magulang ko. Dahil noon, ayaw ng magulang ko na makipagbarkada ako. Ngunit, nandito na ako, napasubo na ako. Naging drug addict, naging lasinggero. Hallelujah. Nandun may mahal na pahamak, na baril, na saksak. Nandun na lahat ng kapahamakan. Ngunit, nandun na lamang ang grabing pagsisisi. Tunay man mahal na ang mga halos kabataan ngayon man mahal, hallelujah, talagang nandun ang kanilang paghilagpos para bang nagkakaroon ng katingting, ano na lang man mahal. Hallelujah. Akin tuloy na alala yung ating isang beloved elder po na sa kanyang halimbawa na mahal na yung tungkol sa kalabaw at usa. Napakinggan nyo na po yung minamahal? Yung turo sa kalabaw at usa. Sino pong nakarinig na po ng manual? Magtaas po ng kamay. Amen, praise the Lord. So, kakaunti pa po minamahal. Yung pong turo po ng beloved elder na tungkol sa kalabaw at usa, yung pong sa kalabaw na magkaibigan at yung usa, sa kanilang pagsasama at laging pagkikita, malimit na kakantsawan ni usa ang kalabaw, yung usa. Amen, praise the Lord. Yung deer. Alam niyo man mahal, talagang malimit na kakantsawan ni usa, yung kalabaw, dahil si kalabaw laging nakatali. Ngunit si usa ay malaya. Takbo ng takbo kung saan pumupunta. Sabi ni usa, tignan mo kaibigan, ako'y malayang-malaya, nagagawa ko ang aking gusto. Pwede akong pumunta kahit saan ko gusto. Walang nakakapagbawal sa akin. Hallelujah. Hindi kagaya mo. Oo nga, sabing ganun. Dumating pa nga sa punto na oo nga, sabi ni kalabaw. Hallelujah. Dahil si kalabaw, nandun man mahal, talagang siya'y nakatali. Tapos siya'y ginagamit, pinapang-araro. Ginagamit sa panghatak ng kariton. Hallelujah. Ngunit ang kagandahan lamang sa kanya, hallelujah, kapag ka siya'y nagutom na, siya'y pinapakain, siya'y pinaiinom, hallelujah, may nag-aalaga sa kanya, may nagpuprotekta sa kanya. Ating makikita dito, manamahal, sa kwentong ito, manamahal, kung anong kahalagahan, manamahal, na kagaya ng sa ating mga magulang na patuloy na nagpipigil sa atin, patuloy na nagpapaalala sa atin, patuloy na nagmamalasakit at nagmamahal. Minsan man mahal, na misunderstood natin, nakala natin na ang ating mga magulang na mahal ay naging kontrabida na sa ating mga buhay. Nandun man mahal na talagang minsan hindi natin nakikita yung grabing pag-ibig nila, na talagang kumari lang talagang yung buhay ng magulang ibigay sa kanilang mga anak para lang ito'y talagang lubos sa maprotektahan. Hallelujah. Nandun man mahal, alam niyo man mahal, sa kanilang patuloy na pagkakantsawan nung ni usa at kalabaw, isang araw na mahal, tumakbo si usa, talagang walang tigil, talagang naghihiyaw pa, malaya ako, nagtatakbo na nagtatakbo. Hanggang sa may mga dumating na tao na mahal, hallelujah, na pumunta rin sa kagubatan, at bigla silang nakarinig na mahal ng putok, bang! Nung pagputok ng baril manamahal, sa di katagalang oras manamahal, dumaan doon sa may daan, sa may tabihan ni kalabaw manamahal, yung dalawang tao na mga ngaso manamahal, pasan-pasan si usa. Si usa manamahal talagang naghihingalo, at sabi ng usa sa kalabaw, mas maswerte ka pa pala, dahil may nangangalaga sa'yo, may nagmamayari sa'yo, may pumuprotekta sa'yo. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nandun man mahal, hallelujah, talagang mas mapalad pa siya, bagamat siya'y pinang-aararo, siya'y nahihirapan, talagang grabe ang kanyang pagod, hallelujah. Ngunit walang makakagalaw sa kanya, dahil may nagpoprotekta sa kanya, hallelujah. May nag-iingat sa kanya, hallelujah. Talagang isang grabing pagpapala na may magpoprotekta, hallelujah. Ganon din sa ating, maging sa ating buhay espiritual, hallelujah. Talagang
grabe, lalo na sa ating magulang sa mahal na Panginoon, sa mga namiminuno sa atin, manmahal, hallelujah. Talagang sila ang ating mga magulang sa spiritual, hallelujah. Na talagang dapat natin pakinggan, hallelujah. Talagang bago dumating na lamang ang araw ng pagsisisi, hallelujah. At alam natin, manmahal, di ba sa ating mga anak talagang marami na talagang nagsisi, manmahal? Tulad ng isang awit na sikat na awitin, manmahal, nung siya naging addict, manmahal. Nakang grabe ang pagsisisi. Minsan sa ating mga buhay, manmahal, talagang aantayin na lamang na mangyari bago magsisi. Bagamat may mga dapat nang makita, manmahal, na wag na dapat tularan, hallelujah. Talagang salamat na lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil lalo na sa ating buhay, manmahal, nung tayo makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nandiyan ang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada na siyang magulang natin sa spiritual, ang ating beloved ordained preacher na patuloy na nangangaral sa atin, hallelujah. Talagang patuloy na nagtuturo, hallelujah. Bagamat sa ating katigasan, manmahal, patuloy silang nagiging magulang sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Talagang wag na nating antayin, manmahal, na talagang dumating yung grabing, yung napahamak na tayo, yung halos wala na tayong magawa, manmahal, o kaya masakit, yung mabawi ang patay ng buhay. Kaya tingnan, manmahal, sabi nga po dito sa aklat ng Mateo, manmahal, ito ang pinakamasakit na mangyari, manmahal, dahil sabi nga po, yung hindi raw paggalang sa magulang ay talagang isang mahirap na bagay. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 7, ang talata po ay Gs. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kabanata 7, talata Gs. O kung hingan siya ng isda, ay bibigyan niya ng ahas. Amen. Mateo 7. Amen, praise the Lord. 7 Gs. Dito po sa aklat ng mga Mateo, Kabanatang 7, versikulo 10. O kung hingan siya ng isda, ay bibigyan niya ng ahas. Amen. Amen, praise the Lord. Sorry po. Hindi ko lang alam kung nagkabanin po yung bang likod. Ganito po ang sinabi naman mahal dito po sa aklat ng Mateo. Dito po sa Mateo po, ganito pong sinasabi. Sapagkat sabi ni Moses, igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina, at ang manungayaw sa ama o sa ina ay mamamatay siyang walang pagsala. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay manmahal na talagang isa po ito sa delikadong bagay manmahal. Hallelujah. Doon manmahal talagang napakabigat pa na pwedeng mangyari manmahal. At tunay po manmahal na talagang akala natin manmahal ay talagang baliwala lamang. Hallelujah. At talagang sabi pa nga ho manmahal, hallelujah, na amen, praise the Lord. At isang napakahirap na mahal na talagang mangyari ang mga ganito manmahal na pangyayari. Amen, praise the Lord. 15:4, amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sa aklat po daw po rin ng 15:4, sorry po manmahal, nag-ano po yung balingkod. Sa aklat ng Mateo 15:4. Amen, praise the Lord. Na talagang ito ay isang mahirap na bagay, manmahal, na talagang lalo na po sa ating mga buhay ngayon, manmahal, hallelujah. Na talagang dapat tayo makinig, lalo na ngayon, manmahal, sa pagtuturo, manmahal, ng ating beloved honorable pastor sa atin. Na dapat nating ikiling yung ating pakinig, manmahal, na sabi nga, ikiling daw natin yung ating mga pakinig at tayo makinig sa turo, manamahal. Dahil ang pinakamahirap talaga, manamahal, yung magkaroon ng kapag wala nang magtuturo, wala nang
wala na magsasalita patungkol sa pagtuturo, minamahal. Ito ay isang napakahirap na bagay na dapat nating matutunan, minamahal, hallelujah, sa araw-araw nating mga buhay. Dahil sabi nga po, minamahal, dito po sa aklat po, minamahal, dito po sa aklat ng mga kawikaan, dito po sa aklat ng kawikaan, ang kapitulo po ay 5, dito po sa 20 at 22. Amen, praise the Lord. Yung ganito ang sinasabi, sapagkat bakit ka malulugod, anak ko, sa ibang babae? Kawikaan, amen, praise the Lord. Kapitulo 5, versikulo 20 hanggang 22. Amen. At yayakap ka sa sinupunan ng di kilala. Sa 22, ang sarili niyang mga kasamaan ay kukuha sama-sama at siya'y matatalian ng mga panali ng kanyang kasalanan. Amen. Amen, praise the Lord. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay po, minamahal, talagang napakahirap po, minamahal, na sa mga bagay na ito, minamahal, na talagang kapag tayo'y hindi makaayon sa mga turong ito, minamahal. Talagang kapag tayo napahiwalay, minamahal, nandun darating yung mga punto na talagang tayo rin na mahihirapan pagdating ng panahon. Dahil lalo na pasapitin ng pinakamamahal na Panginoon kapag sumapit na yung kagutom, minamahal, sa salita ng Diyos, minamahal. Dahil sa spiritual na buhay, ganun din dapat talagang tayo makinig sa kanila, minamahal. At dahil ganun din, minamahal, tayo makinig sa ating mga minamahal na magulang, sa ating mga magulang sa laman. Hallelujah. Dahil ang ating mga magulang sa laman ay representative ng ating pinakamamahal na Panginoon. At paano natin masasabi, minamahal, na mahal natin ang ating mga magulang? O paano natin masasabi, minamahal, na mahal natin ang Diyos? Ngunit ang ating mga magulang na nakikita ay hindi natin magawang respetuhin at ibigit. Ganon din sa ating mga mangangaral. Hallelujah. Tunay, minamahal, talagang ito ay isang dapat na aral na talagang ating dapat sa araw-araw na talagang isa katuparan sa araw-araw ng ating mga buhay. Hallelujah. Talagang darating pa nga yung panahon, mahal, na talagang magkakaroon daw ng kagutom sa salita ng Diyos. Hallelujah. Na talagang hahanapin kung paano ng ating hahanapin na pagdating na sa ating mga magulang na talagang nung tayo napasubo na sabihin natin na talagang sana nakinig na ako sa magulang ko. Sana hindi na to nangyari sa buhay ko. Sana hindi na to nangyari. Hallelujah. Tunay pa, minamahal, dito po sa aklat ng Amos, ang kapitulo po ay 8, ang talata po ay 11 hanggang 12. Amen, praise the Lord. Amen. Ganito po ang sinasabi, narito, ang mga araw ay dumarating, sabi ng Panginoong Diyos, na ako'y magpapasapit ng kagutom sa lupain, hindi kagutom sa tinapay o kauhawan man dahil sa tubig, kundi sa pagkarinig ng mga salita ng Panginoon. At sila'y magsisilaboy sa dagat, at mula sa hilagaan hanggang sa silanganan, sila'y magsisitakbo ng paro't parito upang hanapin ang salita ng Panginoon at hindi masusumpungan. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ganon din lalo na tigit sa turo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na bago natin pagsisihan ang lahat ng bagay, minamahal, talagang ating samantalahin, minamahal, ang mga pagkakataon na tayo, habang tayo nag-aaral, minamahal, na tayo patuloy na makinig. Hallelujah. Patuloy tayong mag-aral at patuloy tayong dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon upang mag-ipon, hallelujah, ng langis. Hallelujah. Dahil darating nga yung panahon, minamahal, yung ating mga langis na naipon, magkaroon man ng kagutom sa salita ng Diyos, tayo may mga baon-baon na minamahal. Talagang nandyan, minamahal, ano man ang mangyari, minamahal, yan ay nasa atin na, minamahal. Talagang, kumbaga, nandyan na yan, na talagang magkaroon man ng kagutom, minamahal, mga nandyan ay talagang nasa puso na natin. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At mga mahal, tayo po minsan pa minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Minsan pa minamahal, tayo tumayo at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ating pong awitan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord.
ikaw ay nanghihina. Batid Ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mo pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ay nanghihina. Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong marinig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga.
Ulo mo'y hilig sa aking bibig, pintig ng puso ko iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, labis kitang iniibig. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Tayo po'y dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga mahal, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Tayo magsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, para po sa kapakanan nating banal na iglesia, hallelujah. Hallelujah, ating idalangin, taglay na kalakasan natin, beloved honorable pastor, hallelujah, at mahabang buhay. Hallelujah, ganun din sa kanilang mga anak at lahat na nangangasiwa sa atin, hallelujah. Tayo malangin mo na mahal, hallelujah. O mapagpala po namin, Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat. Sa iyong makapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal na Panginoong Sus. Mahal na Panginoon, hallelujah. Aming sinasamo lagi sa iyo, mahal na Panginoon, hallelujah. Ang aming beloved honorable pastor, Will Estrada Almeida, hallelujah. Na patuloy mong bigyan ng kalakasan, mahal na Panginoon, at mahabang buhay pa, mahal na Panginoon. Upang matagal pa namin makapiling ang aming beloved honorable pastor, mahal na Panginoon, hallelujah. At ganun din sa kanilang mga mahal na anak, mahal na Panginoon, patuloy silang pagpalain, patuloy bigyan ng kalakasan, mahal na Panginoon, upang patuloy na mapanghawakan, hallelujah, mapangasiwaan ang malawak mong gawain sa loob at labas ng bansa, mahal na Panginoon, hallelujah. Ganun din sa aming mga minamahal na manggagawa, mahal na Panginoon, hallelujah. Patuloy silang pagpalain, patuloy bigyan ng kalakasan, mahal na Panginoon, hallelujah. Upang patuloy nilang kanilang gampanin at pangunguna sa amin, mahal na Panginoon. Patuloy kahabagan, mahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa aming mga namahal na kapatiran, hallelujah. Kahabagan sila lagi, patuloy pagpalain ng spiritual na pagpapala, mahal na Panginoon, hallelujah. Pagpalain, hallelujah. At patuloy gabayan, patnubayan, hallelujah. Hallelujah. At patuloy pag-ingatan, hallelujah, sa kanilang araw-araw paglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon, hallelujah. Pagpalain mo kami, O Diyos, hallelujah. Ito ang aming samot dalangin, so dalangin, beloved Pastor Will Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo dumalangin mo na mahal sa ating personal na pangailangan mo na mahal. Hallelujah. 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 Sa ating mga karamdaman mo na mahal. Hallelujah. At sa ating mga karamdaman mo na mahal, ating ipatong ating kanang kamay, itaas ang ating kaliwang kamay. Hallelujah. Isipin natin at ating beloved honorable pastor nagpatong ng kamay sa atin. Hallelujah. At sa may mga problema mo na mahal. Hallelujah. Sa kanilang loved ones. Hallelujah. Itaas ang dalawang kamay, hallelujah. Tayo dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Mapagpala po namin, Ama Diyos, sa mga Panginoon sa lahat sa iyong pangalan, pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa unang dalangin na beloved pastor, hallelujah. Amin sinasaway lahat ng uri ng karamdaman, hallelujah. Lahat ng uri, mga TB, diabetes, hallelujah. Mga cancer, hallelujah. Mga leukemia, hallelujah, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah, be healed in the mighty name of Jesus, hallelujah. Mga problema, hallelujah, mga alumang gawa ng kaaway, hallelujah, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. Lahat ng uri ng gawa ng kaaway, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah, praise the Lord, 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 hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At ating pong isipin na mahal ng ating mga pinanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon, ating hiniling na mahal. Ito ay natanggap na natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo tumalon, huwag magbibiro na mahal 3 times. Hallelujah. Sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Amen, praise the Lord. At maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At sa binigyan ng pagkakataon muli man mahal. Hallelujah. At tayo po dadako man mahal sa mga mahalagang announcement. Hallelujah. Na ito po dadalhin po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier. Amen, praise the Lord.